So hello guys, ayan papapunta na ako sa school. And then, yes, finally tapos namin exam day 1 and day 2. And today is day 2 and half day lang yung klase namin. So, same break na, same break. So ayan, same break na guys. Same break na. Ayan po, same break na. And alam nyo, pahirap mag-vlog dito kasi maraming tao guys, maraming tumitingin. So later on, bye! Unya na guys. Sa Tumana. Tumana ang sago. Ayan po. Tapos ako, Emma! Mataas daw. Ayun. Nag-vlog ako, Toy. So ayan, matapos maglagay ng floor wax din ako sila. So ayan. Ito. Oh, da. Makisig na lalaki. Ayan. Yes. Jangan na, huwag ko lagi nito. Huwag ko lagi. Hi guys, nandito ulit ako sa CR kasi magbabadalo ko na nakakatulungan sa siya. And guys, tignan nyo yung gamit ko. Ayan, so babasahin lang natin siya. Diba ayan? So babasahin. Maya ulit guys, I will turn to you. Babasahin ko muna sa bahay. Hello, good afternoon. So ayan. Good afternoon. Ayan, tapos na ako. So, ang lago nito guys. Hello guys. So, ito yung mga taong tumulong sa akin. Ayan, hi! Follow nyo. So, ayan. And guys, ang ganda dito. Oh, may pausok-usok si Mayor. Ayan, pero sa langit na ako, diba? So, ayan. May pausok-usok ako. Ito po si Madam, may dalang water gun. Siya, Ivy Aguas. Ayaw, huwag mo basa. Ay, kung basa pa. Ayaw mo lang. Huwag mo akong basahin. Ga! Kailos pa yan. Sige, makakita lang kung water gun ron. Matumbasan. Mapapractice na kami ngayon. Hoy, gawat si Ma'am Suang. Jennifer! Alam mo, kibastos ka, Ma'am. Kibastos ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga maabot sa akong signal o program.
Anya na sa kita karon sa Pirada ada sa 92.3 AL Filipino. Guys, mapapractice kami ngayon. Dire, wala tayo, wala. Nasa sila dito. Hayop ka, Emilia. Eto pa. Akit na kami sa third floor kasi mapapractice ng broadcasting. Ayun sa kanyang... Usa ka pa nagbangga sa motorsiklo o sakyanan niyo, fortunate. Ang ato na saksiyan karon dini at banggayon sa Robinson's Place. Maayong pagkapasok sa ilan ng mga parte sa fortunate. Dito na kami ngayon. Ang motorsiklo na nagdala sa Palanga LOT 567 pastilan dead on the spot gayon. Hello. Hello! Pero kaming coach ngayon. Mamaya ulit guys, mapapractice lang kami, di ba? Ayan. Paalis na naman kami kasi manghihiram ng microphone si Madam. Ay, pati, di pa yun sa ato. Ikaw yung... Ayan, mababa kami doon sa ground floor. Janahan. Oh, hi guys. Shit. I don't know that one. Is it? Hi guys. Nakatapos na kami mag-practice. Ay, gayon. Tapos lang namin mag-practice ng radio broadcasting. Ayan. Pababa na kami sa building. Ayan, bababa na ako. Tundala ko. So later na. Guys, we're going home. We're going home. So ayan, papawin na kami. Bye! Papunta lang. Uy, maganda dito. Pahatag, B. Ako dito binabatod ako yung perfume. Sa ni hall. So, magbabag rate tayo ngayon. Naaman dili sunga. Sa dako. Ano dito di oy? Tanahon ba sunga? Naligsik na uli na to. Laway ratong Joshua sis. Para bayutak. Ikaw talaga bayutak. Aray dira. Ano? Oh, may kawat din nino. Ba't na? Mo di oy makawat. Mo bagang imo na pa. Uy, saan kay mo oy? Daga ka perfume. Baho kaya po. Naan kay mo oy pisik. Am tayo mo opay. Close up. Wala na. Ay, Anak alubat, anak alubat, anak alubat. Kasi lubat in ko dili makakuan, bro, sir. Ah, joke. Basta way load. Nagilip tint ba yun? Pamiyaay bayo, pamiyaay.
Ilipit bayot. Katura. Sam ko ni bayot. But muna na may bye. Bye. Pabawin kami ngayon. Hindi ka na lang mabuha pa yun, babe. Ayaw, sad. Uy. Hi. Ayan po siya. Hi, Jolena. Hi, Joshua and Sheena. Yan po, Joshua and Sheena. Add nyo sila sa Facebook. So, yan. Bye. Clap. Lagi. Bukan. Bye, te. Dito na kaspangan. So, yun, dito ko na i-end ang vlog na to. Bye.